And I find myself in times of trouble, where it comes to me, speaking words of wisdom, let it be. Welcome back sa inyo lahat, guys. Ituturo ko isang classic song ng The Beatles, Let It Be. Tinira ni Paul McCartney, mga lods. Okay, yung ginawa ko, yung aking kapo nasa 5th fret. So yung intro niyan ay, ang ginagawa ni Paul McCartney dito ay piano, di ba? Okay, pero dadaanin natin sa gitara. Ang chords lang naman nun ay same ng chords ng verse. G. Okay, sabihin ko muna G, tapos D over F sharp. Pero dito sa intro niya, mga lods, ang ginamit ko ay D. Pero choice nyo yan, pwede nyo gamitin yung D over F sharp o kaya D. D, then D over F sharp, then E minor, then C. Babalik sa G, D over F sharp, then tapos ito. Yan, meron tayong gano'n, di ba? Parang maraming chords, di ba? Pero inuulit-ulit lang naman yung mga chords na yan. Kasi 2 counts siya. Kaya parang marami yung chords na. Pero madadali lang yung mga chords dito. Kaya yung pag-strum dyan ay 2 counts. Ganito. Down, down, tapos sundan nyo ng down, up. Pero kung hindi pa kayo sanay sa ganung strumming, ay pwedeng ganito ang strum, 2 down. Pero mas maganda kung ganito ang strum, yung down, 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 up. Tapos lipat nyo. Okay, game. Ituro natin yung ginawa natin sa intro. Meron lang konting dinagdag ko. Kaya D yung ginamit ko dito sa part ng intro. Yun siya. Strum ko ng 2 down sa G. Tapos itong 5th string, nasa 2nd fret. Dinala ko sa 3rd fret. Ganun lang yung dinagdag ko. Patungong D. Then, E minor. Tapos G over F sharp. Then ganito. Okay, yan close and open parenthesis, yung 4 na chords na yan. Galing C, di ba? Then next, A over B. Yan, isang string lang yung nabindot dyan. 5th string, 2nd fret. Yan, bass lang ng B. Tapos A minor. Pero yung ginawa ko rito, pwedeng wala na lang kayong pindutin dyan. Basta emphasize nyong tamaan yung 5th string. Ganito. Tapos G. Pero pwede naman kayo mag A minor kung gusto. Pero okay lang kahit wala na kayong pindutin dun sa part ng A minor. Hindi naman mahahalata yan. Ganito yung tunog niyan. Lalo na kung yung bass yung talagang ini-strum nyo dyan. Okay, ulitin natin. Okay, pasok yung verse 1. Yan yung lyrics. Kaya hindi na natin kailangang itapat yung mga chords sa mga words ng lyrics. Ganun lang naman yung pattern sa buong kanta. Tig 2 counts yung paglipat. Tinuro ko na yung strumming pattern na down, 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 up. Okay, ipi-play natin. When I find myself in times of trouble, it comes to me, speaking words of wisdom, let it be. Ganun lang kadali, di ba? Then second verse, same chords pa rin naman. Basta lahat ng verse, same yung chords na ginamit. And in my arms of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be, let it be.
Ganun lang, kadali yung mga verse niya. Pagsamahin nga natin yung verse 1 at verse 2. Sabayan niyo ako mga lods ha. Pero hindi natin talagang kakantahin. Gigitarahin ko lang para basta kayo na lang yung kumanta para hindi kayo mabitin. When I Then susunod na doon yung chorus 1, ganito. Ang chorus ng chorus 1, E minor, D over F sharp, then C. Tapos steady sa G, D over F sharp. Then yung ganon, yung finishing. Okay, play natin. Let it be, let it be, let it be. Then ang next na doon, third verse. Kaya play na lang natin siya. Yan. And when the broken hearted people in the world agree, tell let it be. Verse 4. But though the baby parted, there is still a chance. Tapos, next, second chorus na doon. Nadagdagan lang yung lyrics. Let it be. Yan o, let it be. Tapos, there will be an answer. Let it be. Tapos yung next, parang dinugtong nyo lang yung lyrics ng chorus 1. Let it be. Let it be. Susunod na doon ay instrumental. Alright, yung mga chords na ginamit, bali ganito yun, di ba? Napapakinggan natin, ganito yung instrumental niya. Okay, mabilis na paglipat dyan. Yung kinuha natin yung chord na yon, yung nakakulong kanina, yung 4. Tapos next, F, C, D over F sharp, C, G, ito. F, C, D over F sharp, C, G, ito. Twice nyo ulitin yun. Sorry. Yan. Tapos, gawin nyo. Tapos, verse. Tapos, chords ng verse. Twice din. Okay, dito na. Gagamitin natin yung mga chords ng verse. Twice din. Pero, meron ulit tayong gagawin. Meron lang naman tayong i-hammer. Konti lang naman. Okay, dito sa G, halimbawa. Hammer natin yung 5th string, 2nd fret. Then, sunod natin kalabitin yung 4th string open. Ganito ang tunog yan. Yun lang, bago pumasok sa D over F sharp. Okay? Galing G. Okay, isa pa.
Then, uulitin niyo yung verse 1. Yung let it be, whisper well, whisper, let it be. Then, ang next na doon, mga lods, ay ikalimang verse na. Bali, 6 yung verse nito. Medyo marami, pero madali lang naman kabisaduhin yung mga lyrics niyan. At same chords pa rin. Okay? Okay, kalimang verse tayo. And when the night is cloudy, there is a light that shines on me. Shine until the morning, let it be. Sixth verse na. I wake up to the sound of music. My memory comes to me. Spirit was a prisoner, let it be. Ganun na siya, di ba? Yan ang gagawin nyo ay, pala, third chorus na to. Pero yung mga lyrics naman niya, let it be, tapos, there will be an answer. Yan. Dalawang beses nyo ulitin yan. Pala yan yung third verse. Let it be, there will be an answer. Let it be. Yan yung mga lyrics niya. Twice nyo ulitin yan eh, di ba? Let it be, let it be. Tapos idudugtong nyo agad yung chorus 1. Yan. Kasi parang tuloy-tuloy na yung mga chorus dito eh. Let it be na. Yun, doon nagtatapos. Then yung outro niyan, yung unang bahagi ng instrumental kanina, yung ganito. Ganun lang yung outro niya. Yung C, A over B, A minor, G, F, C, D over F sharp, C, G. Tigi isang strum yan mga lods. Ganun lang yung let it be. Tapos na yung tutorial at huwag kalimutan mag-like. Maraming salamat po sa panonood at mabuhay po tayong lahat. Bye-bye.